Ayan, what's up mga ka-Stevie Wonders? Ay, teka. Baya, umpisa pala. Lolo ko na. Ayan. Magandang Teka, ayusin ko muna. Habang wala pa namang nanonood, check muna natin. Supposedly, 7 o'clock tong take-off live natin ngayong weekend. Kaso lang, nakatulog ako dahil tumakbo ko kanina. So, ito ang resulta. 8 o'clock ako nakapag-live. Pero meron na tayong 3 viewers. Wait lang, check natin. Gusto ko mabasa yung mga comments ninyo and lahat ng mga bagay-bagay. Teka, uy, ayan na, meron na. Hello po sa lahat ng mga ka-Stevie Wonders natin. What's up? Meron na kagad tayong 35 na viewers bukod sa pagla-like. Pakiusap na. Ayan, ang daming pa-shoutout daw agad, oh. Grabe, ang dami. So lahat kayo, isa-shoutout natin maya-maya. How's your day po? Pasensya na kayo sa lahat ng mga viewers natin. Supposedly, 7 p.m. Kaso lang, dahil kanina, kakalipat ko lang kasi dito sa bago nating tinitirahan. So, ang nangyari, exercise ako. Yung 10 floors kasi to. Actually, 9 lang, pero may roof deck. So, ang ginawa ko, 10 times ako, parang 10 balik ako, ginawa ko siya for 40 minutes. Actually, mga 50 minutes kung ginawa yung pag-workout. So, kung ita-times, i-multiply natin siya. So, para akong umakyat ng 50 floors, tapos yun, ginawa ko yun. So, paulit-ulit ko siyang ginawa. So, mga nasa 50 minutes yata yun. Pero bago ang lahat, sabi ni Airplane Girl PH, the place looks new. O, siguro minsan gawa tayo ng room tour. Pero bago ang lahat, medyo hindi ko nababasa ng malinaw kasi pero tingnan natin dito sa monitor ko. Ayan, para mabasa ko na lahat ng mga comments and suggestions ninyo. Simulan natin kay Ben the Vlogger. Hello! Love yourself, Mary Jean Baricanosa. Siguro mga 5 seconds na babasahin ko to para lahat ma-shoutout ko. Kay Mac Manglikmot. Uy, wag nyo kalimutang i-like yung live video natin. Si Pinoy Plane Spotter, Christoph Austria. Uy, nandun siya. Si Yasmin Maliksi, Airplane Girl PH, na talaga namang taga-suporta natin. Si Lori May, hello. Love yourself. Si Janine Magnaye, hello. Lil Lopez, Elon Jade M. Galera, Kristen Jade, Chuck Filio, Monique Justo, Mardy Marquez, Rihanna Joy Ambicia, Luri May. Sana lahat kayo nababati ko. Uy, pwede na kayong magtanong kasi dahil Q&A session ulit natin, di ba? Supposedly tuwing weekend. Gusto ko muna pala magpasalamat dun sa lahat ng mga viewers natin. Nasa 52 na pala agad, di ba? Tapos huwag nyo kakalimutang i-like. Sana magkasama tayo ng buong isang oras na to. So from 8 to 9, siguro extend pa natin ng konti kasi late ako dahil nakatulog ako. Yan. So maraming salamat sa lahat na nakapanood ng latest na in-upload natin ng aking mga mabuting graphics editor na si Mariel Cruz. Maraming salamat at napanood nyo na yung huling take-off natin, yung last flight ko to Cebu. Actually, nung pa yun Kailan ba yun? June 6. Ayan. Pero inabot talaga ng konting adjustment sa editing para mas maganda siya at mas informative siya pag inere natin sa inyo. Balikan ko muna ulit yung mga kasama natin ngayong gabi. Meron tayong 52 na viewers as of tonight. Leonard Isko Seniza, kamusta kayo? Syempre, kung yung normal na Sunday natin, di ba nagsisimba ako, every Sunday nagsisimba, either in the morning or late in the evening after ng flight, ganun. Pero since na hindi pa rin tayo nakakapagsimba ngayon, ang ginagawa ko, may mga kaibigan tayong pare, tapos napapadala sila sa akin ng clip ng misa nila. So yun, nakakapanood ako. At least, maraming salamat kay Father Arvin. And gusto ko rin palang pasalamatan yung gumagawa ng graphics ko sa Instagram. Bukod kay Mariel, si Ma'am Celine Binco ng Leading Edge International. Yung mga Tagaleya dyan, kaway-kaway kayo. Please like sa lahat ng mga Tagaleya. Hello kay Ma'am Celine. Yan, miss ko na si Ma'am C. Siya yung may pakana ng aking mga graphics. Hello, si Sharina Omero. Wow, present ulit siya. Nako, nakakatuwa naman. Jessie G. Ayan, si Jessie Ginto, meron din siyang YouTube channel. So, panoorin ninyo
GMCKDSH, shout out po, FO. Eldridge James, hi, hello sa inyo. Patrick Vicedo. Uy, syempre yung brother ko from Lucena City, si Jetro Antenor. Ayan. Si Lawrence Mendoza, how's your recent flight, Captain? Uy, pag-uusapan natin yung recent flight. Yung actually hindi na siya not so recent because June 6 pa yon after ng birthday ng dad ko. So pag-uusapan natin yon. And sa Soberano Official, shout out din. Syempre may YouTube channel din yan. Marla Alexis Ulep, hi, excited na. Pa-shout out po. Wow! House tour, sabi ni Lori May. Pwede kaya natin gawin yung house tour? Kaso lang di pa ako nakakapag-ayos eh. Mardy Marquez, shout out din. Tapos kay, sino pa ba mga kasama natin? Ronald Agarin. So bukod sa panonood, please like. Sana samahan nyo ako sa loob ng isang oras na kwentuhan ngayong gabi. And pag-usapan natin yung pinakahuling flight ko to Cebu. Ayan. Sabi ni Jean Rifam, Sir Ketal. Uy, buenas noches. Son ustedes sa lahat ng mga taga Zamboanga. Tapos, may mga mega shoutout pa. Ben the Vlogger, FO Steve. Bala ko din po mag-FO or captain in the future for Sebpak. Why not? Ayan, masaya yan. How's your recent flight? Sabi ni Lawrence Mendoza, incoming flights. May incoming flights pa po ba kayo? Sige, pag-usapan na natin yan. Tapos mamaya, balikan natin yung iba pa na mga questions ninyo. Okay? So, simulan natin dun sa recent flight. Kamusta ba yon? Yung recent flight ko, actually not so recent, kagaya ng nabanggit ko, sa Cebu yon. So, Manila, Cebu, Cebu, Manila. Meron lang tayong cargo. It was a cargo flight, so walang mga pasahero nun. Malaking kaibahan kasi nga iba yung pakiramdam na dati kasi sa Terminal 3 kami dumediretso eh. Pero dahil sa Airline Operation Center na kami para makaiwas din syempre dun sa contact or para makaiwas din sa syempre contactless nga, di ba, yung pinopromote. So diretso na kami from the Airline Operation Center, dumiretso kami sa ayusin ko to. Ayan. So diretso na kami sa aircraft. So kakaiba siya dahil teka lang. Ay, hinaan ko pala. Nag-echo pala ako. Sorry. Dun sa mga kapakinig pa lang. Sa mga 50 viewers natin. Kakaiba siya actually dahil bukod sa walang pasahero dahil puro cargo lang yun. Yun nga, hindi na kami nakakadiretso ng Terminal 3 dun sa passenger area. Pagkatapos, dahil cargo flight siya, dalawa lang yung cabin crew namin. Ayun, during that time. So medyo, di ko alam kung malungkot or masaya na, of course, masaya na nakalipad. Pero malungkot yung feeling kasi alam mo na, although nagre-restart, kailangan talagang bigyan pa ng panahon. Kasi syempre yung iba hindi pa ganun ka confident na sumakay or bumiyahe. Although ina-assure naman natin na safe syempre yung pagbiyahe. Kaso yun nga, siguro natatakot pa yung iba. Tapos yung iba naman, medyo siguro may rami kasing restrictions dun sa lipad. Not sa lipad, dun sa lalandingan nila. So kung medyo maraming kailangan papeles na asikasuhin para makalipad, pagdating nila dun sa area, dun sa destination, syempre may mga kanya-kanyang protocol na pinapatupad yung mga local government units. Kaya syempre yung iba medyo hesitant pang bumiyahe. Tapos hindi pa naman din open yung ibang mga tourist destinations natin. So kukunti pa rin talaga yung lipad. Pero hopefully mag-pick up na yung demand soon para nang sa ganun, syempre hindi kami mawalan ng trabaho. Yun yung pinaka nakakatakot. Ay, nako, usaping trabaho. Batiin natin si Archie Lanchico nanonood. Tapos JR Fuentes, hello. Lil Lopez, pa-shoutout. So tutuloy natin yung kwentuhan. Batiin ko lang to. Okay po ba mag-start ng flight training ngayong nagka-pandemic? Uy, magandang pag-usapan yan kasi ang pagkakaalam natin, yung ibang mga flight training schools or mga flight schools nagsisimula na. Actually, yung iba, during the time ng ECQ, papuntang GCQ, like say for example, yung pinanggalingan kong school, yung Alpha Aviation Group, from time to time, meron silang online, parang mga webinar or parang online dinidiscuss sa mga students or per batch kung ano yung mga pwede ng pag-aralan para at least
kahit na pandemic, hindi nagsastop yung learning. Kasi alam nyo, ang dami kasing inaaral pagdating sa aviation. Tapos ang tendency, dahil marami kayong binabasa, maraming mga kinakailangang malaman, matutunan, nakakalimutan siya. So maganda talaga na may refresher. Ang pagkakaalam ko, yung pinanggalingan ko ring school, yung Leading Edge International, dyan yan sa Taguig, yung ground school nila at saka yung simulator. Shoutout muna kay Captain Vlad Evangelista, yung head of training namin, yung pinaka-poging head of training ng Leading Edge, si Captain Vlad. Actually, bukas daw, magkakaroon na sila ng rapid testing para dun sa mga aakyat or dun sa mga pupunta na ng La Union, and then para dun sa mga magsisimulator or babalik na dun sa ground school. So magko-conduct sila ng rapid testing, hindi lang para sa mga students, kundi para dun sa mga FI or sa mga flight instructors, just to make sure na nasusunod yung protocol, or para at least ma-brief din yung mga estudyante dun sa mga pag-iingat na kinakailangan gawin. So dun sa mga nanonood or mga katunin pa lang, 10 minuto pa lang pala tayo, pero parang ang dami ko nung na kwento. At saka naglagay na pala ako ng tubig ngayon kasi last time parang na-mute na yung lalamunan ko kakasalita. Pero batiin muna natin. Patrick Vicedo, ingat Sir Steve, April Joy. Uy, huwag nyo kalimutang i-like habang kayo'y nanonood. Baka naman. Lori May, na shoutout ako. Uy, syempre naman. Royce Gabriel. Yan, shoutout daw Sir Steve. Sa mga ka-Stevie Wonders natin. Ayan, na sobrang nakakataba ng puso kasi road to 5,000 subscribers na tayo, and ang promise ko sa inyo syempre quality content. Gusto natin hindi lang tayo basta nag-upload ng mga episodes or ng mga ng mga yung mga vlogs natin, hindi lang siya basta vlog, kundi informative siya, educational and entertaining. So yun, maraming salamat. Konting-konti na lang, magfa 5,000 na. Kailan kaya magiging 10,000 to? Ayan. Ben the Vlogger, nakwento po yata kayo ng mom ko sa IG. I am Kat Hernandez. Maraming salamat sa mom mo, Ben the Vlogger. Tapos, sabi ni Ravi Kawiling pa, shoutout po. So, simulan na natin yung kwentuhan. Sir Steve, sabi ni Ronnie Ortiz, ano po ba ang mga perks at benefits ng pagiging pilot sa SEMPA? Of course, yung ilan sa mga benefits pag na-release ka na at saka pag regular employee ka na is yung travel benefits para sa family mo. So, sa akin, yung at least yata 6 yun na round trip tickets para sa kanila within the year. Dun sa parents ko, tas sa mga kapatid, tapos yun. So, nag-extend siya doon sa kanila. Ano pa ba? Sa akin naman, yung travel benefit niya, meron yatang unlimited na domestic, tapos may 6 na regional flights every year. So, yun. Ilan lamang sa mga benefits yun. Ano pa ba? Kailan ang susunod na lipad? Yun sabi ni Lori May nag-echo, pero tinanggal ko na. Ayan. Sabi ni Jules Sanchez, kailan ang susunod na lipad? Yun ang problema. Parang hindi ko pa malaman kung kailan yung susunod na lipad ko kasi yung take-off and landing ko, actually ito yung under the regulation. Dapat within 90 days, makatatlong take-off and landing ka. Kaso nga lang, ang nangyari sa akin last flight, hindi ako nabigyan ng take-off and landing. So, in effect, hindi naging recent o kumbaga hindi ako naging current for the take-off and landing. So, alam niyo naman yung balita, 'di ba, sa amin sa SEB kung ano yung mangyayari at medyo nagpapatupad sila ng right sizing. So, hindi natin alam kung isa ba tayo dun sa maaalis or kung magsistay tayo. So, tulungan niyo sana ako magdasal. Kasi syempre gusto nating lumipad, gusto nating magstay. Kaso lang hindi ko rin alam kung ka-stay ba ako? Ayan. Siyempre, napakarami kasing painom muna ng tubig. Ayan. So, napakarami kasing factors din na kino-consider. Although it's understandable, pero yung right sizing as announced by the company, hindi natin alam if I'll be included dun sa mga mag-goodbye. Hindi natin alam kung magsistay. So, yun. Sana matulungan niyo ako magdasal na magstay. But anyways, yun nga, going back, kaya hindi pa ako makakalipad. Actually, supposedly May, nag-recurrent training na ako. So, every 6 months kasi may recurrent training yung mga piloto. Kaso lang nagkaroon ng pandemic. So, nabigyan ng extension ng Civil Aviation Authority of the Philippines or yung CAAP. So, supposedly magre-recurrent training ng May, nabigyan siya ng 1 buwan na extension, supposedly June. Kaso hindi rin naman mangyayari yon. So, I will have to wait
wait and see tayo ng first 2 weeks ng July kung ano yung mangyayari. So actually, very critical yun para sa akin. Hindi lang para sa akin, kundi sa iba pang mga kasamahan ko. So, nako, nasa 69 na pala yung mga nanonood sa atin. So, ay, nako, hindi ko naman gustong maging malungkot tong ano na to. So, yun, wait and see pa rin kung ano mangyayari. Sana makalipad pa ulit. Sana magkaroon pa ng chance na lumipad. Okay. Ay, hinga-hinga. Carlo Ebora, sabi niya, paano po kayo nakabuild ng 500 hours as minimum sa airlines given na less than 200 hours lang na offer ng mga flight schools? Thank you, Captain. Carlo, ganito kasi yun. When I joined Cebu Pacific October of last year, actually, nag-start ako mag-apply August kasi yung check ride ko for the Airbus 320 type rating. So, right after my type rating, yung check ride ko doon, nagpadala na kagad ako ng resume or CV sa lahat ng mga airlines, and luckily, nabigyan tayo ng opportunity ng SEBPAC. During that time, I was only 270 plus hours yata. 200 plus yung core flight training ko, and then 70 plus sa level D na simulator ng Airbus. And so, nabigyan naman tayo ng pagkakataon na matanggap. Kasi at that time, parang sa pagkakaalam ko, hiring sila. Nangangailangan talaga sila ng mga piloto. So I was lucky. I was one of the few na hire ng SEB with that hours. And then I underwent yung training, yung standardization training. So yun yung nangyari sa akin. Pero from what I know, ang basic talaga sa airlines is 500 hours yata. And then 500 hours sa type rating. So 500 hours. And I saw sa one airline sa Vietnam, parang ang requirement niya is 500 on the type, tapos 1,000 or 1,500 hours na flight time. So yun. Sabi ni Joke.24, Sir Steve, good evening. I'm hoping to become a pilot in the future. Thanks for being an inspiration. Uy, pagdasal natin yan, ha. Tsaka huwag kayong mawawala ng drive na maging piloto or kung gusto niyo talaga yung aviation. Kasi matagal pa naman. Uy, hi muna dun sa mga 73 viewers natin tonight. Matagal pa naman yung, kung magsa-start kayo ngayon, it will take you a year or two. Of course, at 2 years at least to finish your flight training, and then by that time for sure booming na ulit, kasi we're hoping na during that time nagkaroon na ng vaccine for COVID. So hopefully that time the demand picks up and you get hired. Maganda rin yun. Actually, now is the time. If you will ask me, so when is the time to start? When is the right time to start yung flight training? Maganda rin na magsimula kayo ngayon, kasi kung bibilangin niyo 2 years kayo, 'di ba, na magfa-flight training. By that time na matapos kayo, saktong-sakto yun. Mga siguro 2022, magsa-start na mag-pick up ulit yung demand dun syempre sa trabaho, kasi yun naman ang gusto natin, di ba? So, yun. Medyo bago na yung background ko, no? Kasi kaya nga nang sabi ko, kakalipat ko lang. Bigyan ko kayo ng house tour or ng room tour sa susunod. Sir Steve, nag-offer po ba yung Alpha Aviation ng Study Now, Pay Later program? Ang pagkakaalam ko, Jihan, meron silang Study Now, Pay Later program, SNPL. It's in partnership with a local bank. If I'm not mistaken, RCBC, yung bank na partner nila. But you would have to ask them for the specific details, or siguro one time bisitahin natin yung AAG, sina Sir Roel, sina Sir Chris, para nang sa ganon, syempre mabalikan din sila and how they are preparing the flight training school sa ganitong pagkakataon, di ba? Kasi hindi rin naman pwede mag-stop yung training or yung learning for as long as magkaroon na ng opportunity, magkaroon na ng permission from CAAP to resume flight training. Bisitahin natin yung AAG para nang sa ganon, makita din natin kung paano sila mag-prepare at saka kung paano nila kinoconduct yung flights nila, para at least makatulong din sa inyo para matanggal yung kaba ninyo. Doon sa mga nagbabalak na mag-training. Actually, pinaplano natin, pag nagbalik na ng training yung mga flight schools, tapos habang wala pa ako masyadong ginagawa, bisitahin natin yung mga flight training school. Okay ba sa inyo yun? Ayan, mag-comment kayo kung okay sa inyo na bibisitahin natin yung mga flight training schools, kasi gusto ko na gawin yon para dun sa mga viewers natin na talagang gustong magpiloto. Kasi this will give you an insight. Ito kasi yung hinahanap ko dati nung nagsastart pa lang ako na mag-isip at saka magplano sa flight training school na gusto kong pasukan. Gusto ko siyang gawin para sa inyo kasi nung time na yon wala akong guide. Kumbaga, naghahanap ako ng YouTube video kung saan ako magandang mag-enroll. Yung parang honest to goodness na
na pag-check dun sa mga flight training schools, 'di ba? Okay ba sa inyo 'yun? Kasi 'di ba para at least mabigyan kayo ng insight lalo na dun sa mga nasa probinsya, halimbawa si Jetro Antenor na taga Lucena, para at least hindi na niya kailangan puntahan kasi during my time nung nagpe-prepare ako para mag-aral, gusto ko talagang makita sana kung ano ba yung ino-offer ng mga flight training schools. Ngayon, dahil wala akong resources or wala akong makita online, so pinuntahan ko siya isa-isa. Medyo time-consuming siya and um, at that time, hindi ko pa alam kung ano yung mga hinahanap ko para sa isang flight training school. Siguro maganda na mapuntahan ko yung mga flight training school para sa inyo, dun sa mga viewers natin. And then, yun nga, bigyan natin siya ng honest to goodness na na rating from 1 to 10, 'di ba? Tapos bigyan din natin siya ng insights kasi ako at least at this point alam ko na yung pwede kong hanapin or alam ko na kung ano yung mga bagay na tingin ko makakatulong sa mga aspiring aviators, yung mga papasok pa lamang sa flight training school para nang sa ganun mabigyan kayo ng opinion or ng idea kung ito ba, swak ba para sa akin to? Ito bang flight training school na to? Ano ba yung in-offer nila, di ba? Para at least magkaroon kayo ng idea. So, gagawin natin yon. So, subukan natin, makikipag-coordinate ako sa Alpha Aviation Group Philippines. Tingnan natin kung papayag sila na makapasok tayo or makita natin kung paano yung preparations nila. Yung leading edge, tatry din natin kung papayag sila na makapagpa-shoot. But, actually, yun yung target ko supposedly, yung leading edge. Kaso lang parang meron yata silang directive at the moment na yung mga outsiders. And we understand na meron silang directive na hindi muna pwede magpapasok as of this time. So maghahanap tayo ng flight training school na pwede mag-accommodate sa atin para at least you will have an idea kung ano yung pwede nyo i-expect sa mga flight training school. Okay ba sa inyo yun? Yun. Sige. Carla Ebora, Captain, paano po kayo nakabuild? Nabasa na natin. Mark Christopher Go, pati po sa cargo may cabin crew po. Ano po ang rule nila? Mark, may depende kasi. So, dun sa cargo flight namin, meron kaming dalawa na cabin crew dahil wala naman silang mga pasahero o dahil wala naman kami mga pasahero, so wala silang asikasuhin na kumbaga hindi sila magro-roll ng mga carts nila. So yun lang naman ang kaibahan, but the same procedure applies. Lori May, I have 4 friends po na aspiring to be a pilot. Pa-shoutout po sa kanila, Captain Errol Domingo, John Philip Jica, Colleen Opiana, and Hannah Hadlock. So yan, na-shoutout ko na sila. Ravi Kawiling, pa-shoutout po, Sir Steve. Yun na discuss na natin. Janine Magnaya, good evening, Sir Steve. Nag-offer pa din po ba ng Study Now, Pay Later? I think walang program na Study Now, Pay Later ng Cebu Pacific. Meron silang cadetship program, but from what I heard, again, I would like to clarify that I'm not speaking on behalf of my airline company at the moment, yung Cebu Pacific. So, hindi ako ang kanilang tagapagsalita. Meron silang spokesperson, si Ate Charo Lugar Talagamon. But from what I know, ay temporarily ata parang hinolt muna nila yung pag-accept ng mga cadets because of the pandemic. Ayun. It could have been a good avenue though. Kasi ang pagkakaalam ko, supposedly, cadet batch 8 and 9 na yata sila eh. But dahil nga sa pandemic, nagkaroon muna sila ng adjustment, so to speak. Errol Domingo, sir, kapag Q400 or ATR ang aircraft, need po ba ng Airbus rating? Of course, Errol, hindi mo na kailangan ng Airbus rating. Not unless you would want to fly the Airbus 320 type rate, yung Airbus 320. Pero kapag if you're flying the Q400 or the ATR, ang nire-require yata nito sa pagkakaalam ko ay mas mataas na oras. So from 1,000 to 1,500 and then multi-engine type rating. So yun yung mas kailangan mong kunin, yung multi-engine rating, hindi yung Airbus type rating if you intend to fly the Q400 or the ATR. Jury Santillan, pa-shoutout daw sa buong Santillan family na nanonood sa North Fairview. Hello sa inyo dyan. Ayun, huwag niyo kalimutan na i-like itong ating video sa lahat ng 71 na viewers natin. Hi Sir Steve, first choice niyo po ba ang leading edge? Actually, I started with AAG and then I transferred to leading edge. Ayun, both naman ay nag-offer ng quality pilot training. So I saludo sa mga natin dyan sa ulitin ko ulit, yung pinakagwapong head of training ng leading edge, si Captain Vlad Evangelista, si Sir Vlad, hindi kayo pababayaan yan. He was my instructor nung lumipat ako. Sobrang dami kong natutunan kay Captain Vlad. And sobrang hindi kayo pababayaan yan. Si Ma'am Celine Dean ko, hanapin niyo siya kung plan niyo mag-enroll sa leading edge. Kung kayo naman planong magkaroon ng from zero to hero, yun yung sinasabi nila. So from
SPL to Airbus 320 type rating, pwede rin kayo pumunta sa AAG. Doon naman, pwede nyo hanapin si Sir Roel Rumbawa o kaya si Sir Christopher, ayan, Magdangal, ayan, yun yung regional director ng AAG. Hanapin nyo si Ma'am Fina, ayan, si Ma'am Carla, tutulungan kayo niyan sa student affairs. So, yun. Speedbird 375, nako, kasama natin to last week eh. Maraming salamat dun sa lahat ng mga viewers natin na patuloy na sumusuporta. Sana tulungan nyo ako na i-share and i-like yung mga videos natin, tapos panoorin nyo. Actually, yung videos natin, we've just reached yung I think almost 5,000 watch hours na tayo. So kahit pa paano, mga ads na, yay! Sana huwag nyo munang skip ha, para naman sa ganun, medyo may pantustos na tayo dito sa YouTube channel na to. Kasi syempre gusto natin nga mapuntahan yung mga flight training schools at yung iba pang mga related sa aviation. Nga pala, yung susunod kong upload, may kinalaman naman sa trabaho ko bilang broadcast journalist. Bibigyan ko na kayo ng preview. Yung susunod kong upload, ito yung exclusive na video na kinunan ko 2 years ago. So, 2 years ago, dapat ipapalabas ko to. There's supposedly a program na mag-i-air siya sa isang channel. Ang title niya Take Off din. Pero for some reason, dahil nga nagkaroon lang ng adjustment, yung producer ko noon, si Claire Delfin, hindi siya umere. Pero ngayon, eto na yung Take Off. So, papapanood ko sa inyo yung videos ko, yung mga huling videos natin with GMA7, yung mga kapuso natin, yung mga patuloy nating kapuso. Ayan. So, sobrang... Siyempre, mula noon hanggang ngayon, kapuso pa rin tayo dahil yun nga, tayo nakapirma pa rin ng kontrata sa isang documentary program na hopefully magawa natin soon. Sir Steve, pwede po ba mag-vlog ka about sa Cebu Pacific Cadet Program? Sige, subukan natin gawin yan. Subukan natin gawin yan. Cebu Pacific Cadet Program. Susubukan natin gawin yan. Tapos mag-interview tayo ng isang cadet, si Michi, yung kaibigan natin from batch 2. Pwede yan. Jefferson Upod. Kuya Steve, nakapag-crosswind landing ka na po ba? If yes, ano po yung feeling before and after? Pa-shoutout na rin po. Oo, kasi during flight training, kinakailangan matuto ka ng ano. Teka, using ko lang to Ayan. During flight training, tuturuan ka talaga ng crosswind landing. Tapos dito rin, sa Airbus, dapat marunong ka rin mag-crosswind landing. Katatapos ko lang mapanood ang vlog ni FA Shane Buhat. Sana more videos. Oo nga, Ayla Gatchalian. Dapat makapag-collab na kami soon ni Shane habang magkasama pa kami sa SEB. Kasi hindi natin alam. Very critical talaga yung the next weeks. The first 2 weeks of July, very critical siya for all of us. So, syempre, gusto ko maging honest sa inyo kung whatever happens to me in the next 2 weeks, sasabihin ko pa rin sa inyo in the spirit of transparency and honesty kasi yun naman yung pangako ko dito sa channel na to. So, everything na, of course, whatever happens, syempre, tutuloy pa rin natin yung ating mga take-off na, yung mga stories natin or mga vlogs natin or content sa aviation. Hindi naman ako namamahalam. Pero sana Lord makalipad pa ulit ako at sana may trabaho pa ako. Huwag tayo mawalan ng pag-asa, Sir Steve. Maraming salamat, Yasmin Maliksi. Hindi tayo mawalan ng pag-asa. Sabi ni Jabers26, Sir Steve, kailangan po ba maging magaling sa math para maging pilot? Tingin ko kung mapapanood mo yung isa sa mga episode natin, Jabers26, sinagot yan ni Captain Frank. Dapat at Captain Frank Desiderio, yung first Filipino A380 pilot natin na ngayon ay A320 captain na dito sa Cebu Pacific. So, sabi niya, and sa pagkakaalam ko rin, hindi naman kailangan maging sobrang galing ka sa math, but at least alam mo yung quick math. Halimbawa, yung distance, speed, and time na computation, dapat medyo marunong ka rin sa, hindi naman marunong. So, may mga konting interpolation, di ba? Dapat algebra. So, yun. Dapat physics yan. Medyo dapat galingan mo kung interesado ka magpiloto para at least mas madali yung computation mo. Kasi, bakit ko nasabing quick math? Kasi kinakailangan alam mo kung gaano kabilis mo malulose yung speed mo at a given time kumpara dun sa distance mo or yung altitude mo, yung height mo. So yung mga ganon, these are the factors na you would have to consider habang lumilipad ka. Yun. Sabi ni Janine Magnaya, you're always in my prayer. Maraming salamat. Nako, pagdasal niyo ako kasi alam niyo na, nakwento ko na nga. Doon sa mga kakatunin pa lang, huwag niyo kalimutan na mag-like dito sa ating video. Sir Steve, okay po ba kahit hindi 2020 yung vision? Kasi yung ibang pilot naka-eyeglass. Oo, okay lang siya. Pwede kayo magsuot ng corrective glasses. Basta hindi kayo colorblind. So, pwede yun. Pwede yun. Kahit na medyo malabo yung mata ninyo, susuot kayo ng corrective glasses, okay lang yun.
Carla Isabel, pa-shoutout. Ayan, na-shoutout na natin. Yasmin Maliksi, issue yung pagkakaroon ng scoliosis sa mga piloto. Hindi natin alam kung factor siya. Pero hindi naman explicitly binanggit doon na wala naman ako nabasa sa regulation na bawal na may scoliosis yung pilot. Pero of course, kung medyo uncomfortable kasi medyo matagal yung flight, 'di ba? So, I think itatanong din 'yan sa inyo ng during medical examination sa airline, baka maging factor siya kasi syempre tumatagal yung oras ng paglipad nyo minsan, 'di ba? From an hour or less than an hour to 4 hours or 5 hours sa Airbus 320. So it might be a factor kung hindi kayo komportable pag may scoliosis kayo. Angelo Yumoto. Ano ang sabi ni Angelo? Dahil po sa inyo, na-push ko ang sarili ko mag-start ng flying habang bata pa. Yes! Okay yan. Kaka-graduate ko lang po ng senior high school and I started 2 weeks ago sa Flightline Aviation. Ito, Flightline Aviation ay pag-aari ni na Captain Perlada. So, tatanungin natin kina Captain Perlada kung pwede natin mabisita yung Flightline Aviation. Ang Flightline Aviation, sa pagkakaalam ko, ay nasa Plaridel, sa Bulacan. So, malapit lang yan doon sa bahay namin sa Marilao. So, sorry. Subukan natin. Wait, ayusin natin ulit. Nagalaw ng pa ako Subukan natin na pasyalan tong Flightline Aviation at ibang pa mga flight training school sa Bulacan kasi medyo malapit lang naman ako doon. Nakita nyo. Naka-shorts lang ako, sorry. Ayan. Lakwatserong Unggoy, naging mahirap po ba giving up or shifting from previous career to your current career? What made you decide to go on with this opportunity? Nako, mahirap talaga siya. It's not an easy decision na gawin. Kagaya nga ng sinasabi ko, di pa rin maayos. Yan, medyo mahirap naman talaga siya kasi 'di ba parang iniisip ko na stable na yung career tapos meron ng maayos na trabaho, maayos na rin naman yung sweldo pero ganun talaga kailangan mo talagang magkaroon ng decision at some point pero dahil nga gusto ko talagang maging piloto so wait lang, ayusin natin ulit. Sorry guys kasi medyo naninibago ako first time ko ulit dito sa location natin. Yun. So medyo mahirap talaga siya. Hindi siya mahirap talaga siya. Kasi syempre, career mo yun na nandoon. Pero pag gusto mo talaga yung isang bagay, pwede mo talaga siyang gawin. Naniniwala ako doon. So yun yung ginawa ko. Pinaghandaan ko, pinagplanuhan ko. Tapos syempre yung financial aspect nun. So isa yun sa mga kinonsider ko. Ayan, nakikita pala, tingnan nyo, tulog na yung ano ko. Uusad ako ng konti. Ayan, may himbing na dyan sa likuran, si Coco. Ayan. Habang nagbablog ako, tulog na siya. Ayan, Vincent Bolivar. Sir Steve, magkano po ang sahod ng piloto? Vincent, depende kasi siya sa airline. May mga ibang airlines, parang pag first officer ka, your salary will depend on the hours that you've gained at saka dun sa type rating may ganun kasi. So, it ranges from yung basic pay, it ranges from 80,000 tapos yung flight time mo plus pa. So, it could range from 150 from what I know to 250 or 300,000 a month. Hindi ko lang alam ngayon kasi may pandemic. So, nagkaroon ng adjustment sa salary. So, medyo bababa ng kaunti. Siguro mga 50% sa basic pay. So, laki talagang impact nitong pandemic because yung mga airlines nagpatupad din sila ng measures para nang sa ganun, makakope din sila sa losses nila. So, yun, ganun siya. I hope to fly with you soon, Angel Yumoto, sabi niya. Ayun, umabot. Sabi ni si Maine Carrasco, ay isa sa napakabait na cabin crew namin sa Cebu Pacific. Lead cabin crew namin sa Cebu Pacific. Sobrang bait nito pagkalipad ko. Tsaka alam niya, dati kasi nagkakape ako sa flight. So pag medyo nagkakape ako nun, parang hindi maganda yung landing ko. So sabi niya, Steve, wag ka na magkakape. May baon siyang hot choco sa akin. Maraming salamat. Hindi ko pa nga nababayaran yung hot choco na yun. Pero nung binigyan niya ako ng hot choco, gumanda yung mga landings ko. Maraming salamat, Min Carrasco. Alam ko mag-vlog na rin to So, hi muna kay Maine. Vincent Bolivar, magkano sahod ng piloto? Nasagot na natin. Nakailang flights ka na since lockdown? I only had one flight, unfortunately. Yun lang, yung Cebu cargo flight na yun, yung napanood ninyo at in-upload ko. Hopefully, it's not the last. Pag naaalala ko yung last na yun, parang sabi ko, Lord, maraming salamat at nabigyan niyo pa ako ng pagkakataon na lumipad. Tapos yun since na merong right sizing na tinatawag, it's no secret to everyone.
ayun, medyo napapaisip ako. Hopefully, mm, sana makalipad pa. Captain Steve, after po ba ng flight training, pwede na po kayo makapag-apply sa airlines? Kasi di ba 200 hours lang ang flight training? Oo, pero yung iba kasi, it's either you get the type rating for Airbus or you get the flight instructor course, yung FIC, and then gain hours, at least 1,000 to 1,500 for you to be hired sa airline. So medyo ganun siya. Errol Domingo, good yun, sir. Sabi ni, I think ito yon yung sinabi natin, Brian Sorian. Sabi niya, yes sir, magandang bisitahin yung mga flight school. O yun, ito, susubukan natin na yung hashtag choose to fly, tapos i-feature natin yung mga flight training schools. Makikipag-coordinate ako sa kanila. Kung ano yung pinaka-safest na way para ma-feature natin sila during this time of yung pandemic. So, subukan natin sa lahat ng mga 89 viewers natin na mahilig sa aviation. Yan, subukan natin. At saka sa mga interesado na lumipad. Bisitahin natin yung mga flight training schools, tapos alamin natin kung ano yung mga ino-offer nila ng mga services, magkano yung per hour, di ba yun yung mga gusto nyong malaman, conducive ba yun para sa paglipad, kasi yun yung mga questions nyo eh. So yung mga common questions na gusto nyong itanong sa kanila, or yung mga frequently asked questions na gusto nyong itanong, dahil wala tayong access, ako dati wala akong access, so yun yung gagawin ko para sa inyo, para magkaroon ng ma-serve ng channel na to yung purpose niya at saka mas mapanood nyo pa. Sir Steve, pwede po bang mag-vlog ka about yun? Nabasa na natin. Tani Verinia. Good evening, Sir Steve. Aspiring pilot here pa. Shout out kay Ma'am Connie, kay Mommy Connie. Hello po, Mommy Connie. Maraming salamat. At of course, maraming salamat at susuportahan niyo yung pangarap nitong si Tani Verinia na maging piloto. So yun, maraming salamat. Sir Steve, may A350 aircraft rating po ba ang Philippines? Sa pagkakaalam ko, wala. Hindi ko lang alam kung yung Alpha, meron siyang A340, A330, A340. Hindi ko lang alam kung pwede na siya sa A350 na simulator. So, tatanong natin yan kina Sir Ruel Rambawa at saka kay Sir Chris Magdangal. Jant Arian, Captain, what can you advise for those who wants to study but cannot afford it because of financial problems? New subscriber here. Alam mo, Sir Jant, yan din yung problema ko dati. Ay, hindi ko talaga pinangarap na maging piloto kasi sobrang mahal at saka mahirap lang kami. Pero, meron namang naging solusyon dyan. But it took me 12 years para ma-realize ko yung pangarap ko na maging piloto. So, pinag-ipunan ko talaga siya. So, it's never too late to dream big, reach the sky, and be with your stars. Ayun. So, kung gusto niyo talaga, kahit na medyo financially challenged tayo, pag-iipunan at pagsisikapan. Kasi kinaya ko eh. So, kakayanin nyo rin. Pareho lang naman tayo. Ako, mahirap lang din kami. Pero kinaya ko. So, I hope maging inspirasyon yun para sa inyo na ipagpatuloy yung pangarap ninyo. Because the only thing na hindi dapat mawala sa atin sa lahat ng pagkakataon is yung hope. Now, kung umaasa kayo na maging piloto kay balang araw, pagtrabahuhan nyo siya. Okay? Paglaban nyo. Sabi ni Jehan, yes, please, that would help a lot, especially sa aspiring pilots like us. I'm a nurse now. Hope it's not too late for me to study again, as I've mentioned. Wala talagang wala naman talaga siyang panahon, yung pagiging piloto. Pero syempre, yung pag-apply na sa airlines, meron siyang panahon. So, I started my flight training when I was 31. So at least kahit papaano meron pa tayong ample time para makapasok sa airlines, and we did it. So kung gusto nyo, yung susunod siguro, after nung mga episodes ko about broadcast journalism in the coming weeks, ayun, actually meron akong mga na-interview, may mga dati kong kasamahan sa GMA na ma-feature natin dito sa vlog na to, dito sa channel natin. After nun, simulan natin yon yung how to become a pilot in 17 months. So, ikwento natin yung buong journey ko, tapos i-share ko sa inyo kung paano yung bawat step para na sa ganun magkaroon kayo ng idea kung paano siya ginagawa or paano siya pwedeng gawin in 17 months. Errol Domingo, Sir Steve, saan po pwede mag-multi-engine training dito sa Philippines? Ang alam ko, meron dun sa Dumaguete, yon yung Royal. Kasi bago ko mag-Airbus 320 type rating, supposedly, mag-multi-engine rating ako. Kaso lang, parang naisip ko, parang may opportunity sa Airbus. So, I chose na mag-Airbus rating kaysa mag-multi-engine rating. Medyo mas mura siya kumpara sa Airbus 320 type rating. May iba ako na mga kakilala na nag-multi-engine. So, yun, at least makakapasok rin kayo sa Q400 or ATR. So, yun. Sir Steve, sabi ni Ricky BR, ask ko lang po if madali lang po makapaghanap ng CFI job sa atin. I was thinking po kasi na being CFI is the best way to gain flight experience. Actually, you're correct. Pag
flight instructor course or yung FIC course, at least mabibuild mo yung hours mo. At the same time, natututo ka pa every flight. Yun. So, nakakatulong ka pa. Pero, ang advice ko naman dun sa mga mag-FIC, wag lang yung hours yung punterihin nyo. Remember, kaya kayo magiging flight instructor kasi magtuturo kayo. So, dapat meron kayong patience and may puso kayo sa pagtuturo. Kasi kung wala kayo niyan, kung ang gusto nyo lang ay maging lang kayo ng hours, kawawa naman yung mga estudyante nyo. Huwag naman ganun. So, dapat, pag mag-FIC kayo, ang intention nyo is not just to gain the hours, but ultimately, to inspire yung students. I remember, meron akong, may mga hindi ako makakalimutan na mga FI ko. Si Sir RK, yon, si Sir Ralph Christopher Romero. Ayan, FI ko yan dyan sa leading edge, na Sir Ritz. Kasi, hindi mo makakalimutan yung mga FI mo because talagang tinulungan ka nila, nag-impart talaga sila ng knowledge sa'yo nung nakalipad mo sila. So, ang sarap-sarap nilang makalipad sina Sir JC Asuncion. Yan, yung mga notable na mga flight instructors ko when I was with Leading Edge, sina Sir RJ, ayan. Tapos, nung nasa Alpha ko, sina Captain Homer Kasaway, ayan. Sina Captain RJ Ching, sina Captain Shilvon D. Ayan, di ba? Hindi ko pa sila nakakalimutan kasi nung estudyante ako, talaga namang hindi lang sila basta FI. Kumbaga hindi lang hours yung gusto nilang mag-gain. Talagang nag-impart sila ng knowledge. Sino pa ba? Sina Captain, si Captain Ching, si nakalimutan ko na yung isa. Pero aalalahanin ko mamaya. Pero yun nga, kagaya ng sinabi ko, kung gusto niyo mag-FIC, wag lang dahil sa gusto niyo mag-gain ng hours. Mag-FIC kayo kasi gusto niyo magturo. Gusto niyo magturo sa mga estudyante, sa mga gustong maglumipad. Kasi baka mamaya mag-FIC kayo, gusto niyo lang mag-gain ng hours. Tapos wala naman yung puso niyo doon, hindi kayo makapagturo ng maayos. Kawawa naman yung mga estudyante, magiging bugnutin kayo. Tandaan nyo, syempre buhay din yung nakasalalay dyan. So, hindi dapat gamiting venue lang yung pag-FIC ng pag-gain ng hours. Dapat nun talaga yung heart ninyo sa pagtuturo. Ang dami ko nasabi doon Ayun. Kasi ultimately, halimbawa, nag-FI kayo, yung mga estudyante nyo, matatandaan kayo niyan. And forever, I forever indebted to all my flight instructors when I was in flight training. Kahit nung nandito na ako sa SEMPAC, lahat ng mga FI ko, yung mga naging IP ko pala, instructor pilots ko, hindi ko sila makalimutan because ang laki ng naitulong nila sa akin. Dito sa SEMPAC, sina Captain Drew Ranches, sina Captain Muhammad Hadi, sina Captain, baka may makalimutan ako, sina Captain Kabambang, ayan, sina Captain Noel Pablo, nakalipad ko yun, sina Captain aalalahanin ko nga isa-isa, sina Captain Christopher Buenconsejo. So, karamihan sa kanila. So, ibig ko nga sabihin, pag nag-FI kayo at natandaan kayo ng mga estudyante niyo, ibig sabihin, meron talaga silang natutunan sa inyo. Tsaka may mga bagay na talagang na-touch niyo yung buhay nila. So, wag lang kayo mag-FIC dahil gusto niyo mag-gain ng hours. Okay. Magkano po ba ang estimated tuition fee ng BS Aviation Major in Commercial Flying? I have no idea. I think ang nag-offer nito yung mga Airlink. Sila yata nag-offer nun. But sige, alamin natin yan para sa inyo. If we can visit Airlink or if we can establish a connection with Airlink, we'll try para at least ma-visit din natin sila. Di ko po kasi sure if maghanap po na ako ng job after CPLIR or CFI na po. Tingin ko sa mga panahon ngayon, Ricky BR, I think mas okay na mag-flight instructor course ka muna kasi medyo mahirap pa talaga yung situation sa airlines. May mga nagle-lay off talaga, nagtatanggal ng mga piloto. So, I think it would be a good time to build hours and then as soon as the pandemic ends or as soon as there's a vaccine for COVID, tingin ko magpipick up ulit ng demand and then they will need more pilots to fly the aircraft. Sabi naman ni Vincent Bolivar, Sir Steve, may ET50 777 aircraft rating po ba ang Philippines? Ayun nga, nasagot na natin to. 777, alam ko wala. John Ethan Batara, usually po, paano nagiging ng 500 flight hours sa mga pilots? It's either you take it sa labas, sa flight instructor, or lilipad ka sa mga cargo, or you enter with minimum hours na required ng airline and then you build hours there. Stop spamming please, sabi ni Ricky BR. Oo nga, para naman at least tuloy-tuloy yung mga questions natin. Maraming salamat sa mga kakatune in pa lang. Welcome dito sa ating Takeoff Live on a Sunday. Maraming salamat sa lahat ng nanonood for 44 minutes and extend natin to. Usually, 1 oras lang yung Takeoff Live natin tuwing weekend pero
But for this one, i-extend natin siya para makapagkwentuhan tayo. But don't forget to like and of course, watch our videos. And sana huwag niyo munang skip yung mga ads ha. Sabi ni Main Carrasco, finally, next vlog. Ayan. JR Fuentes, pag sa nakatapos po ba ng flight training sa ibang bansa, ano po ang need na requirements para maging FOR captain sa mga local airlines? You would have to convert your licenses, Sir JR. Kinakailangan, kahit yung mga nag-flight training sa Australia, yung sa flight training Adelaide, yung FTA, alam ko, pagbalik nila sa Pilipinas, kinonvert nila yung mga licenses nila. So, yun, may time ka lang dapat ni-allot for conversion also. And of course, yung mga fees na kinakailangan bayaran. Sir Steve, nakagawa na po ba kayo ng bad landing? If yes, ano pong pakiramdam? Bad landing, ano ba yung bad landing? Siguro i-qualify natin yung bad landing, hard landing. Ultimately, yung kahit na bad landing siya, safe landing pa rin naman siya. Hindi naman na-compromise yung safety. Yung hard landing, syempre meron siyang factor na magre-register sa aircraft kasi yung Airbus na aircraft, talagang nagre-report yan. Kumbaga, nagre-report yan direkta dun sa office. Parang at least, maging ano lang kayo, i-laymanize natin yung mga terms. So, yung Airbus, lahat ng galaw na ginagawa ng mga piloto sa loob, nagre-report yan directly sa safety. So, if you had a hard landing, so lalabas yon, may magpe-print out doon and then it will tell the mechanics. Alam mo naman kung hard landing or whatever, di ba? So, kung may damage siya or whatever that it needs to be repaired, so, yun, medyo answerable ka talaga sa safety nyo. Diba? So, pa-shoutout, sir, from Pagadian City, Mindanao. Mark, mayong gabi diha sa mga tanan taga-Pagadian. Ako, mingaw na jud ko magkuan. There were during my flight training with Cebu, yung FO na, ang daming beses ko nakalipad dyan sa Pagadian. So, mayong gabi ka na, kaninong tanan diha o kanang unta, safe ka mo, tanan. Mr. Savage, sa WCC lang po ba may college degree na major in flying? I have no idea, but I know from what I know, yung mga batchmates ko kasi sina Darren at saka si Philip, na galing ng Airlink, doon nila kinuha yung, yung college degree nila sa Airlink. John Romarante, any flight school recommendations po dito sa Metro Manila? Ayan, Leading Edge at saka Alpha yung pinasukat ko, but yun nga, kagaya ng sinabi natin, we'll try to do a series dun sa Choose to Fly na series natin dito sa Takeoff para mabigyan kayo ng idea dun sa mga flight training schools. Inom muna akong tubig. Ayun, sabi ni Natalie Delphine, nakaka-excite mag-pilot. Oo, talaga nakaka-excite maging piloto, di ba? Imagine, you defy gravity at saka mapalipad mo yung aeroplano. Ang sarap-sarap sa feeling. Okay. Sabi ni, grade 6 pa lang pala to, si Ravi Kawaling. Nako, maraming salamat. Ang cool, Dikoy, when are you going to Pagadian City, sir? Pa-picture po. Hopefully, makalipad ulit. Sana may trabaho pa ako in the coming months or weeks. Captain Steve watching from Dubai, UAE. Maraming salamat sa lahat ng mga taga Dubai. Russell Sebua. Maraming salamat. Taga UAE din yung kaibigan natin, si Haji Rieta. Ayan. So, hello sa inyo dyan. Sana safe kayo. Sir, paano po kayo nakapag-build ng flight hours nyo? I think nasagot na natin. Gael Somera, hello po Sir Steve. Plano ko pong pumasok sa flying school after this pandemic. I always watch your vlogs para ma-motivate. Nako, maraming salamat, Gael. Sana ma-motivate ka pa. Jose Marie, Sir Steve, ano po ba ang estimated tuition fee sa BS Aviation? Naku, pasensya na kayo. I have to be honest. Aalamin natin yan. Ayan, ano po ba yung mga schools na nag-offer ng college degree habang nagte-training? Yun lang pagkakaalam ko. WCC, alam ko, they offer. And then Airlink, hindi lang natin alam yung iba pa. Airplane Girl PH. Captain, did you hear about the news from PIA, Pakistan International Airlines? Oo nga, actually may nabasa ako na yung sa PIA, yung Pakistan International Airlines, may iba raw doon ang mga piloto na may fake licenses. So, dito naman sa Pilipinas, mahigpit na ipinatutupad ng CAAP yung kanilang mandato pagdating sa pagbibigay ng lisensya. And from what I know, syempre nung reporter tayo, 'di ba? Parang mas naging mahigpit yung licensing ng FSIS na division ng CAAP sa pag-i-issue ng lisensya. So dapat at saka imagine buhay ng tao 'yon tapos fake yung license. Parang nakakatakot, 'di ba? So, I think, depende rin sa standard ng airlines. At least dito sa Pilipinas, tingin ko ay yung mga Filipino pilots are regarded for being the best in the world. So, nakakatakot yung fake licenses na yan. Dun sa mga aspiring pilots natin dyan na nanonood ngayon,
wag nyo sanang asamin na mag-gain hours pagkatapos pepekiin nyo yung flight hours nyo, wag. So, iliparin nyo siya. Number one, binabayaran nyo yan. Number two, sayang yung experience at saka exposure nyo sa paglipad. Susulitin nyo yung paglipad. Hindi lang siya sa pagbibuild ng hours dapat nakadepende. Dapat nakadepende yan dun sa experience. Remember, yung flying is all about experience and knowledge combined yan. So, dapat pareho yan na meron kayo para nang sa ganon, syempre safe yung mga pasahero natin, yung mga kapwa natin Pilipino and yung mga foreign nationals na naglilipad natin. John Ethan Batara, nasagot na natin yan. John Adrian, sabi niya, Captain, isasama kita sa prayers ko na mag-continue ang work mo as pilot. Nako, salamat. Sana nga, tiwala lang talaga kay Lord. Sana mag-continue pa yung trabaho natin. Ay, pero ikukwento ko rin naman sa inyo, sa mga avid na followers natin dito, sa mga subscribers natin dito sa YouTube, ikukwento natin sa inyo kung ano yung magiging kapalaran ko in the next few weeks. Ay, medyo nalulungkot ako no, pag pinag-uusapan yan, pag paumanhin ninyo, pero ganun talaga because, ito talaga yung pangarap natin. And if it stops, parang siguro may ibang plano si Lord, pero wag na muna nating isipin yon. Hopefully, tulungan niyo ako magdasal na we'd be able to save our job in the future. Ano po ba yung mga schools na nag-offer? Nasagot na natin. Riza Sayomak, na shoutout na natin from Davao City. Maayong gabi, kanyang tanan diha sa Davao. Nako, kuan, namingaw na pud ko. Kanalami lagyang kuan diha, durian shake diha sa Davao. So mayong gabi sa tanan nga mga atong mga higala diha sa Davao City, sa tanan nga mga taga Davao, mayong gabi. Ayan, Sir Steve, sample naman dyan. Ano yung isa-sample natin? Sabi ni Errol Domingo, believe in yourself. Nako, talagang yun lang eh. Kumbaga ako naman, whatever happens in the next few weeks, I think I did my best na to save my job. And of course, in the interest of safety, syempre yun naman parati yung sinasabi natin, di ba? We put premium to safety all the time. So, whatever happens sa trabaho natin, kumbaga pinaglaban ko naman yung pangarap ko, ginawa ko naman yung lahat. So, kay God ko na inaasa kung ano pa yung mga maging susunod na mangyayari. Captain, kamusta naman po ang stay nyo sa LUR Vegan while you're with Leia? I'm planning to enroll po dun kasi, wow talaga, mag-enroll ka sa Leading Edge. Naku, hanapin mo si Ma'am Selena, tsaka si Captain Vlad, kasi sina Captain RJ, sina Captain JC Asuncion, si Captain Reds, hanapin mo sila kasi sila, for sure tutulungan ka ng mga yan. Sina Captain RK, yan, mga masarap kalipad yung mga yan. So, yun. Ako wala akong wala akong maikwentong basta ang pinaka naalala ko lang sa Leia ay nakapag-build talaga ako ng magandang camaraderie with my fellow aviators, yung mga nakasama ko sa dorm 2 ng vegan, sina Sir Ace, ayan, sina Sir tawag nito, si Sir Christian Creyus. Kumbaga, masaya yung environment sa Leading Edge. Kung yun yung tinatanong mo, tapos rin, talagang matututo ka rin sa mga instructor. So, talagang walang tulak ka vegan. Masaya naging experience ko sa LU. Nako, ang sarap-sarap pati sa vegan. So, wala akong ibang masabi. Sa vlogs ni Sir Ace sa Baluarte trip niya, oo nga, oo. Kung kilala niyo si Ace, sobrang nag-enjoy talaga kami dyan na, sa trip namin sa Baluarte. Tapos inikot namin yung mga, yung mga spring, basta yung mga, mga tourist destination dyan sa vegan na puntahan natin. Ayan, magandang gabi pala ulit dun sa lahat ng mga viewers natin. Maraming salamat sa pagsama nyo sa akin dito sa take-off natin ngayong gabi. Nako, sobrang sarap. Sample naman dyan, Kuya Steve ng Captain Speaking. Ay, nako, ginagawa pala. Teka, yung iPad ko kasi nandoon sa kwarto. Gusto ko sana, pwede natin gawin yan. Next week, Anthony Mercolita, gawin natin yung mga sample ng mga standard na, na greetings namin or yung mga public address namin. Gagawin ko yan next week. Tutukan ninyo sa Sabado or sa Sunday. Gawin natin yung, parang, ladies and gentlemen, this is from the flight deck. Di ba? Nakakamiss yun eh. This is your first officer, Steve Dailisan speaking. Hi. Nakakamiss, no? Parang sabi nyo, welcome aboard Cebu Pacific Flight 5J655 or Airbus A320 jet service to Mactan, Cebu. Ay, nakakamiss. Ayan, pag may type rating po ba ng Airbus, medyo may edge? I think meron, kasi sa akin, nagkaroon ako ng edge. Madali ako nakapasok ng Cebu Pacific. Pa-shoutout po. Additional question po, Sir Steve. Need po ba multi-engine rating for CFI? Hindi na yata kailangan kung gusto mong mag-flight instructor course na additional lang ulit yung multi-engine. Aha.
Sir Steve, sabi ni Alvin de Mesa, pwede din po ba mag-vlog ka a day in the life as an airline pilot? Pwede. Thank you po in advance and pa-shoutout na rin po. Ay, pwede natin gawin yan. Actually, pwede mong panoorin dun sa ano ko, yung latest na upload ko, yung Let's Fly to Cebu. Ayun. So, at least may peek ka kung ano yun. Medyo nag-bis-bis tayo doon. Hello sa lahat ng mga 90 na mga viewers natin. Huwag niyo kalimutang i-like. Ipaki-like naman, please. Ayan. Maganda po ba sa WCC sa Binalonan, Pangasinan? Actually, nakapunta na ako dyan sa WCC. Maganda rin. May sarili silang airstrip. So, yun. Maganda siguro bisitahin din natin kaso medyo malayo no? Magkano po ba yung A330 type rating? I have no idea, Jose Marie. Ronnie Bukag, marami rin po ba ang hindi natatanggap sa airline and until na wala pa rin trabaho? To be honest, marami rin. May mga tapos na ng kanilang Airbus 320 type rating or merong matataas yung oras pero hindi pa sila natatanggap. Hindi dahil sa incompetence sila. Siguro, ibig sabihin lang nun, panapanahon kasi talaga may mga maraming magagaling. Kaso lang talagang minsan, 'di ba, sa interview nagkakaroon ng problema, minsan sa simulator, minsan sa exam pa lang. So, ano lang talaga siya, parang work in progress na parang try and try and try and try until you're able to realize its worth. So, ganun ang paniniwala ko. You just have to try and try and try. Okay. Yun yung pangalan niya. Hello Sir Steve, pa-save po ng video na to para mapanood ko pa rin kahit hindi na live. O sige, isa-save natin para mapanood nyo pa rin yung video na to. Kapag tapos na po ba ng IR, pwede na po mag-apply sa airline? Oh, Mr. Savage, pwede na mag-apply sa airline. Pag tapos na kayo, I think 200 hours, pag tapos na kayo sa IR, pwede na kayo mag-apply. I think para sa mga ATR di ba? Tsaka sa Q400 yun. Kristen J, Sir Steve, mahirap po ba mag-pilot pag babae? Nako, hindi. Kasi ang dami kong mga kakilala mga pilotong babae, ang kagaling. Talagang, alam mo yung mga Pinoy, di ba? Mga world class talaga. Yun nga, may mga kilala tayo na sobrang gagaling ng mga piloto ng mga babae. So, hindi siya usapin ng gender. Kumbaga, usapin talaga siya ng how much you want it. Di ba? Ganun. Uy, eto, sobrang, isa sa mga favorite na teacher ko to. Taga Team Laguna, si Sir Ariel Garantuza. Hello sa iyo, Sir Ariel, at saka sa lahat ng mga taga Team Laguna, yung mga TV broadcasting na mga students natin dyan. Hello sa inyo. Ay, nako, nakakamiss din si Sir Ariel kasi pag pumapasok pa lang siya, sobrang tawa na ako ng tawa. Sobrang happy pill si Sir Ariel. Ronnie Bukag, marami rin po bang hindi natatanggap? So, nasagot na natin yan. Sabi ni Mark, kabalo de ka mo Bisaya, Sir Steve. Ay, nako, Bisayang dako, Jud. Kabao, Jud, tamasulti og Bisaya. Joaquin Angelo Pablo, hi Captain Steve, bala ko po mag-aviation major in commercial flying. Good choice po ba yan? Oh, good choice yun kasi syempre it will provide you a deeper perspective of flying. So at least mas mape-prepare ka niya dun sa flight training mo. So okay yan. Buti hindi po kayo napapagod, Sir Steve. Nako, hindi tayo mapapagod para sa inyo. Syempre tuloy-tuloy ang take-off natin. Sir Steve, kung 30 plus na may chance pa rin ba maging airline pilot? Ako, naging airline pilot ako. I was 31 when I started flight training. Yasmin Maliksi, Sir Steve, it was always my dream to be a pilot since high school but sobrang mahal. Oo nga, sobrang mahal talaga siya. Pero pwede, basta wag niyong isusuko yung pangarap ninyo na maging piloto. If you really want it, then you will have to do something about it. Siguro mag-ipon and then find means for you to be able to fulfill your dream. Ayan. Sabi ni Ravi, willing continue inspiring people. Actually, yun yung pinaka motivation ko for doing this vlog para makapag-inspire hindi lang ng mga aviators, yung mga future or yung mga aspiring broadcast journalist para nang sa ganun, 'di ba, magkaroon sila ng at least masabi nila sa sarili nila na parang kaya, pwede naman pala. So yun, isa yun sa reason kung bakit tinutuloy-tuloy natin to. Jean Pamaran, hello. Kapag pinapanood ko po kayo, Sir Steve, napapasana all po ako. Ay, nako. Sana all. Ayan, Ronnie Bukag, nasagot na natin yung mga tanong. Sabi ni Aldridge James, Captain Steve, minsan po ba ini-sponsoran po ng airline, especially yung SEBPAC, yung type rating? Ini-sponsoran din nila. Depende kasi sa demand. Depende sa demand and depende talaga dun sa pagkakataon na meron. Kaso lang ngayon, medyo down talaga. Ang pagkakaalam natin, yung hiring yata, mag-start ulit siya ng quarter 4 ng 2021 or 2022. So, because of the pandemic, lahat na shake, especially yung aviation industry.
So yun, ganun yung nangyari. So Vince Luneta, hello FO Steve, any tips kung paano pakisamahan ng mga tao sa airlines? Alam mo, ito magandang tanong yan, Sir Vince. Kasi 'di ba sa airline industry or actually sa flight training talaga, you address everyone as ma'am and sir. Para sa akin, medyo nanibago ako nung una kasi dun sa media, sa amin mga broadcast journalist, parang we don't call each other as ma'am and sir because we believe na yung co-equal respect nag-exist siya even without the salutation or kahit na wala siyang sir and ma'am. Pero dito kasi sa aviation industry, because karamihan siguro dahil ang background kasi ng karamihan sa mga commercial pilots ay galing sa military. So, ayun, talagang nagma-ma'am and sir. And yung iba, sumasama yung loob pag hindi mo sila nababati ng ma'am and sir. Para sa akin, syempre susunod tayo dun sa ma'am and sir. Pero ako, I wouldn't feel bad. I would not feel bad if you just address me by my first name or halimbawa, Steve, kahit tawagin niyo akong ganun, okay lang sa akin, wala akong pakialam doon. Kasi tingin ko naman yung respeto ay hindi siya nakukuha sa ma'am and sir. Nakukuha talaga siya kapag kahit na nakatalikod na ako, ay nire-respeto pa rin ako ng mga kasamahan ko. So yun, paano ba yung respeto na yun or how do you earn that? Ako, kahit na sino pa yan, kasi yung iba parang may tendency maging totoo lang tayo, 'di ba? May mga kakilala tayo before na parang talagang ang baba ng tingin sa atin kasi syempre pag simula pa lang tayo, pag kadete pa lang tayo, tapos may mga mas mataas na batch sa'yo, during flight training to um, hindi natin papangalanan tong mga to. Talagang parang, oy Steve, ganyan, ganyan siya. Ganyan, ganyan. Tapos syempre, nung nakapasok tayo sa airline, tinatawag na tayo, Sir Steve, ganito, ganyan, ganyan. Sa akin talaga, yung pagsa-sir and pagmamam, wala talaga siya dun sa hindi yun yung basehan ng pagrespeto. Sa akin, yung buong pusong pagrespeto and you treat everyone nicely. Maging mabuti ka lang sa lahat. Hindi dahil FO siya, hindi dahil nasa airline siya, or kung nasaan man siya, hindi dahil doon. Kumbaga, itrato mo sila kung paano ka pinalaki, kung marespeto ka talaga, kung magalang ka, kung tinuruan ka na ituring yung bawat isa na walang yabang or walang angas. 'Di ba? Pag lumilipad ka, gusto mo maging piloto, dapat nakatuntong lagi yung paa mo sa lupa sa kahit anong propesyon naman kahit nung media ako, parang sa akin wala akong pakialam kung tawagin mo akong Steve. Okay na okay nga yun 'di ba? um, kumbaga, hindi yun yung basehan ng pagrespeto para sa akin. Ang pagrespeto talaga ay kung maayos mong tinatrato yung kapwa mo. Kahit na sino pa siya, anong pang background niya, anong pinanggalingan niya, malaki o maliit na tao, senador, presidente, or whoever. 'Di ba? Parang ang pagrespeto, kahit na nakataligod siya, kung nire-respeto mo siya, kahit na hindi mo siya tawaging ma'am and sir, okay na okay yun. Okay ba sa inyo yun? Ayun, sabi ni hello po Sir Steve, can I ask if the chances are high na makapasok sa SEPAC with only 200 plus hours? I'm not sure po kasi if i-pursue ko yung pagkuha ng CFI, kung pwede naman po makapasok na yun lamang. I think mas mataas yung hours mo, mas mataas yung chances mo na makapasok sa airlines. So, ganun talaga siya. May iba naman ng airlines na nagsusponsor ng flight training, pero yun, Sir Jose Lalisan, pa-shoutout po. Ayan, si Sir Jose Lalisan. Ay, katunog pa ng apelido ko, no? Hindi ko alam kung si Sir Jose, ito yung natin, FOD natin sa SEMPAC na napakabait. Ayan. Nakasabay ko pa nga si Sir sa, saan ba to? Sa Rapid Diagnostic Test. So, flying with you, Sir, soon. Ayan, si Adrian Paul Bautista, sabi niya, Sir Steve, may advantage po ba pag course ng BS-18? Nasagot na natin to. Kelvin Rivera, ano po ang kailangan para maging kapitan ng isang aeroplano? So yun, may required na ATPL. So you need to pass the ATPL, yung Airline Transport Pilot License. So may requirement ng hours yun and yung syempre kinakailangan mong, actually pwede mo na siyang i-exam sa pagkakaalam ko kapag if you have 500 hours of flight time dun sa type ng aircraft na nililipad mo, pwede ka na magsimula ng exams. So, tapos, you would have to gain hours ulit and then, pwede ka na mag-apply ng ATPL. ng parang captaincy kapag may opening. Ben the Vlogger, I'd like to follow your path. FO Steve, mag-ipon muna ako. Yes, mag-ipon ka muna. Kung gusto mo maging journalist or maging broadcaster, okay na okay din yan. GR Faith de la Cruz, praying not only for your next flight, sir, but for everyone out there who are still thriving to make ends meet. Ayun, pagdasal din natin lahat. It's a Sunday. Dito pala sa sa dining table ko. Ayan. Ako ay syempre, doon sa mga Katoliko lang naman. Ayan, syempre andito yung ating Ayan. Naalala ko lang kasi syempre nandito tayo sa
katabi ko, yung Holy Family at saka si Saint Felice. Ayan. Jehan, 31 ka nag-start ng flight training. Yes, it's really not too late for you. Ang lalim naman nun, Sir Steve. Ayan. Edelbert Santos, Sir Steve, ask ko lang po kung meron po kayo ma-advise na gawin academically or skills to have in preparation to flight school. I'm planning po kasi na mag-flight school 2 years from now. Ayun, basa-basa ka ng yung FAA nila na pilot's guide, yung aeronautical knowledge nila. Pwede mong i-download yon. Free yun. Click mo lang, FAA. Para at least mabasa mo na yung principles of flight, yung weather, yung comms, etc. So yun, at least makakatulong sa iyo yun in preparation. Tapos aralin mo na yung DST para nang sa ganon, distance speed time na computation. Malaking may tutulong sa iyo nun. Dexter Daniel Datu, Sir Steve, saan po ang alam niyong may study now, pay later program? Yun nga, alam ko yung EEG they offer at saka yung leading edge, alam ko naman nag-offer sila ng scholarship para doon sa mga anak ng mga sundalo or mga part ng ACDI, yung cooperative nila. Pero we would have to inquire because hindi natin alam yung situation ngayong pandemic. Kung nag-offer sila ng ganun ngayon. Nakadepende rin po ba sa type rating yung salary ng piloto? Yes. Oo. Nakadepende siya sa hours din na nagigain mo dun sa type rating mo. Sir Steve, wala na po ba kayong parang ginawang refreshment nung nag-fly po kayo ulit this time, this pandemic? Ginagawa ko kasi Sir Von Kevin Aguilar. Siyempre, meron kami mga procedures sa iPad. So, continuous na pagbabasa ng mga procedures. Parang at least current ka. So, ngayon, hindi tayo nakakalipad. Kailangan ulit natin mag-recurrent training. So, meron siyang recurrent training pag nag-lapse na dun sa hours na binabanggit. Teka, ayan. Russell Sebua, Captain Steve, nag-dream ka rin ba na mag-work sa malalaking airline company? Oo naman, pangarap ng lahat yan, di ba? Pero ako, syempre, mahal na mahal natin ng, yung mga local airlines natin dito. And I was given the opportunity na makapagtrabaho sa SEMPAC. So yun, maraming salamat. At least nabigyan tayo. Yung pagpangarap na makakapagtrabaho sa mas malaking airline, parang hindi ko pa siya kasi naiisip sa ngayon. Parang gusto ko mag-gain ng experience and hours at makapaglingkod sa kapwa natin Pilipino. Uy, totoo yun. Nakakamiss lang po na mapanood ko kayo sa TV sa Channel 7. Hopefully, makagawa na tayo ng documentary soon. Pag nakapagbalik na yung ibang mga programa sa GMA News TV, asahan ninyo na patuloy tayo magiging kapuso. Ayan. Gagawin natin na. Angelica Rodriguez, good evening po, Captain Steve. Ask ko lang po, mahaba din po ba yung Steve pag nagpapaalam na? Ay, pag yung in-flight. Gagawin natin yan next week para masaya naman tong live natin. Basahin natin yung mga yung mga public address, yung public announcement na ginagawa namin sa Cebu Pacific. May bachelor's degree po ba sa striking? I have no idea, pero ang striking nasa Plaridel. So, pwede nating subukan na bisitahin yan. May Boeing po ba ang SEMPAC? Wala. Puro Airbus, A320, 321, and then A330. Yun yung aircraft ng Cebu Pacific. Ayan, naka-experience na po ba kayo ng seniority, Vince Luneta? Oo, nung nasa flight training ako. Naka-experience din ako niyan. And siguro ako, din hinandle ko yung seniority na yon with a very open mind at saka yung mature perspective, professionalism. Yun lang. While we acknowledge yung seniority, tingin ko naman parang hindi siya dapat abusuhin para kawawain yung ibang mga nasa mga newbies or yung sa mga bago pa lang. And andun talaga nag-exist talaga yung culture ng seniority. Pwede mong basahin yung ko dyan, yung take dun sa seniority dun sa Instagram Q&A natin. Check mo yung yung vlog natin about that. Yun. Nung nag-apply po ba kayo sa Cebu Pacific 200 flying hours lang po kayo? Yes, we were able to answer that already. Yung mga last few questions natin before tayo magpaalam. Excuse me po. Ayan, maraming salamat sa lahat ng 87 viewers natin. Ayan, huwag nyo kalimutang i-like itong video natin. Sir Steve, pwede pa rin po ba mag-hire ang airline kahit wala pong type rating? Oo, nasagot natin yan kanina. Renilu Pineda, sa October po kaya pwede na ang trip for leisure. Naka-piso fare pa naman kami noon. Naku, sana nga Renilu, no? And sana mag-open na. And sana by that time meron ng vaccine for COVID para mas although kasi yung paglipad kasi ngayon, 'di ba, may mga areas, may mga restrictions actually yung mga local government units. So yun actually. Oy, si Ace. Si Sir Ace, ayan. Kasama natin to, nakakatuwa. Isa sa mga FI to ng leading edge. So pag nakalipad nyo to, maswerte kayo, marami kayo matututunan dyan.
At saka mabait yan, nakalipad. Jose Marie, Sir Steve, ano po ba ang feeling ng long haul flight? Parang hindi ko pa na-experience yung long haul. The longest flight I had, yung sa Vietnam ko and Jakarta, mga 3 to 4 hours yun. So, ganun. Sir Steve, words of inspiration naman po sa aming mga gusto maging pilot but cannot afford. So, kagaya ng sinabi ko kanina, Gino Mendiola, huwag kayong mawawalan ng pag-asa, mag-ipon, kagaya ng ginawa ko. Kasi pag gusto niyo talaga yung isang bagay, makakahanap kayo ng paraan. Tapos samahan niyo na ng maraming dasal. Kasi mahal talaga maging piloto. I have to be honest with you, talagang hindi biro ako. I've spent mga around 5.6 million pesos overall dun sa flight training ko. And I'm saying this because I want to be honest with all of you. Pinag-iipunan talaga siya. Pero nagawa ko naman siya eh. So, ibig sabihin, hindi siya imposible. At marami rin ng mga galing sa hirap na nagawa naman talaga nila yung flight training. So, hindi imposible na magagawa na siya. So, wag nilang talagang susukuan. Okay. Sir Steve, nakakasama po ba sa flight ang aeronautical engineer? May mga times before na may mga mechanics tayong kasama. Pero engineer parang wala yata. Von Kevin Aguilar, Sir Steve, ano po ang difference ng VFR sa IFR? Yun, VFR, Visual Flight Rules. Tapos IFR, Instrument Flight Rules. So VFR, syempre dapat nakikita nyo clearly yung mga landmarks, 'di ba? Tsaka yung kasi VFR nga siya, 'di ba? So meron siyang minima, may weather minima yung VFR, tsaka yung IFR meron din siya. So yun, thank you Sir Steve for serving a cup of inspiration. Lagi natin gagawin 'yan at saka next week as promised gagawin natin yung mga public announcement. Ayan. Hopefully. Ayun, so lumipas na naman yung isang oras natin ng weekend. Maraming salamat sa pagsama nyo. Huwag nyo kalimutan na i-like. Dun sa mga kapapanood pa lang, pwede nyo balikan. So isa-save natin tong video na to so you'll be able to watch this live episode ng take-off natin. Maraming salamat at saka muli hinihingi ko yung mga dasal ninyo, hindi lang para sa sarili ko, kundi para dun sa lahat ng mga piloto ngayon na nangangamba para sa kanilang mga trabaho. Hindi lang sa mga piloto, kundi sa mga cabin crew and everyone working in the aviation industry. It's a very big industry na talagang tinamaan itong pandemic na ito and I hope we're able to survive and not just yung the workers but our companies as well. Sana mas ma-inspire pa yung, it's a Sunday, so sana hindi lang man tuwing Sunday tayo nagdadasal, but sana isama nyo kami sa dasal ninyo, even the owners of the company of Cebu Pacific, of AirAsia, and of Philippine Airlines, and the rest of the companies na lumilipad like Air Swift and all, and yung mga foreign airlines, sana ipagdasal nyo lahat ng mga kumpanya and all our leaders there for them to be able to make a sound judgment and the right best decision para nang sa ganun ay makasurvive tayong lahat dito sa pandemic na ito. And if you're just watching, and na gusto nyo magpiloto, huwag kayong mawalan ng pag-asa ha, kasi itong pandemic na ito, temporary lang ito. So this shouldn't be a hindrance to your dream to become a pilot. So wag niyong susukuan yung mga pangarap ninyo. And ulitin ko dun sa mga kasama natin na financially challenged, dun sa mga kapwa ko na mahirap lang din at nangarap maging piloto. Wag niyong susukuan yung pangarap ninyo because sabi nga natin, yung pangarap, pag sinamahan mo ng sipag at syaga at ginusto mo talaga ng buong puso, hindi imposible mangyari yan. So God bless everyone. Kerry Arguelles, maraming salamat. Don't forget to like this video. We will save this video para mapanood nyo pa. So God bless you. God bless you kung sino ka man na nanonood ngayon na hindi ko nabate. Maraming salamat sa panonood ninyo at huwag kayong mahanawa na panoorin tayo every week. And tuwing may upload tayo, abangan ninyo yung upload natin. Gusto ko rin i-shoutout yung aking napakasipag na graphics editor, si Mariel Cruz, si Celine Dinko, and of course si Sunny Versosa. Nakatuwang natin sa pagpuput up nitong Take-Off na YouTube channel natin. Maraming salamat. At sa lahat ng mga subscribers natin, sana naman i-share nyo yung mga videos natin para nang sa ganon, umabot na tayo sa 10,000. Pwede ba yun? Why not, diba? So maraming salamat. Ako pa rin po si Steve Dailisan. Hanggang sa susunod, nabulol pa ako. Hanggang sa susunod na Take Off Live. Maraming salamat. Happy weekend!